So, magsugod ta. And because we have Pastor Peter na sumali, we will be speaking hindi Cebuano, kundi medyo hahaluan natin ng Tagalog ito for the sake of understanding. So dito, sinasabi sa chapter 12, in fact, isa lang na section ito, wala nang iba, parang isang statement lang. Ang ibang mga chapters ng Westminster Confession of Faith ay maraming mga sections. Section 1, Section 2, Section 3, pero dito, iisa lang. At last time ay ating natackle yung doctrine of adoption at we have already defined what the doctrine of adoption means. And we have already differentiated what is our standing before God at in contrast to the standing of Jesus Christ as the only begotten Son of God. At last time, we have explained that Jesus Christ was monogenes, that is the only begotten. At ang standing niya bilang anak ay talagang he possessed all the power, the equal power, honor, equal glory with the Father and with the Spirit. At ang kanyang pagiging anak ay from eternity. So walang point in eternity na hindi si Jesus ay hindi siya tinatawag na anak ng Diyos. So in eternity, he was the eternal begotten Son of God. So while tayo ay nagiging anak at tinatawag na anak ng Diyos dahil tayo ay inadopt, kinupkup bilang mga anak ng Diyos. So kaya hindi pwedeng sasabihin kagaya ng sinasabi ng mga iglesia ni Kristo na tayo ay kagaya ni Jesus ay anak din tayo ng Diyos. So kapag magbasa sila ng kasulatan ng Bible, sinasabi palagi nila na tingnan ninyo, anak naman din tayo ng Diyos. Hindi lang si Kristo ay anak ng Diyos, tayo rin naman. Kaya ang standing natin, yung pagiging mga anak tayo ng Diyos ay pare-pareho lang kay Christ. Ay iba yun. Ang pagkaanak natin ay by virtue of our adoption. So babasahin ko ito as by way of review. Tsaka of course, ito'y part 2 ng chapter 12 ng Westminster Confession. Babasahin ko ito. All those that are justified, God vouchsafes in and for His only Son, Jesus Christ, to make partakers of the grace of adoption, by which they are taken into the number and enjoy the liberties and privileges of the children of God, have His name put upon them, receive the spirit of adoption, have access to the throne of grace with boldness, are enabled to cry, Abba, Father, are petted, protected, provided for, and chastened by Him as by a father, yet never cast off, but sealed to the day of redemption, and inherit the promise as heirs of everlasting salvation. Now, natakil natin ang kalahati nito, the first half nito. We have already discussed about this doctrine of adoption and of our standing before God. At dito ay ipagpapatuloy natin because last time we ended on the spirit of adoption. So, ibig sabihin, yung last time na discussion natin, we have already discussed that yung mga anak ng Diyos kagaya natin ay binigyan ng espiritu na yung bang meron na tayong attitude, yung mayroon ng attitude of endearment toward God na kinikilala natin siya bilang Ama. Yung di ba may mga anak tayo at of course yung anak natin
ay may endearment sila. Tinatawag tayo na ang iba sa atin, daddy, iba papa, or papa, or tatay, ganun. So sa kanila, sa mga Hodyo, sinasabi na Abba Father. Dalawa ito, Abba at ang Father, dito sa Romans 8:15. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. So, ang ibig sabihin dito ni Apostle Paul, yung ibig iparating sa atin, yung Abba Father, yung Abba, parang apa sa amin, sa aking tribo ng mga manubo. Apa yon, apa. Sa kanila, Abba. No? So, Aba, parang merong special relationship na nangyayari. So merong relationship talaga na very close, na may endearment. So pwedeng ang isang anak ay magiging kanyang itinuturing na ama ang kanyang tatay, ngunit walang spirit of endearment, parang malayo. Malayo ang bawat isa sa isa't isa sa kanila, at hindi nila natutunan yung parang meron silang naglalambingan yung anak at ang ama. Pero dito, parang tawag ng paglalambing sa kanyang ama, yung aba. Ngunit, itong father, iba ang ibig sabihin nito rin. Hindi ito the same sa pagiging aba, yung tinatawag ang kanyang ama na aba. At yung father naman ay parang may reverence ito. Gaya ng na-discuss ko na last time. Kasi pag sasabihin mo, father, ang ama mo, ang yung tatay, ang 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 implication niyan talaga ay may reverence. Bagamat may closeness dahil aba, pero may reverence dahil father. So, yun ang kaibahan talaga. Kaya nga sa the Lord's Prayer, hindi sinasabi our Aba, kundi our Father ang pagtatawag dito. So, dahil may reverence tayo sa Diyos na Ama na nasa langit. So, ito ang tinuturo sa Bible na talagang kapag maituro ito ng maayos, magkakaroon tayo ng reverence sa ating Ama na nasa langit. At of course, yung spirit of reverence na yan ay ibinigay din sa atin. We have received the spirit of adoption. Now, dito, sinasabi that we have access to the grace, to the throne of grace with boldness, and are enabled to cry, Abba, Father. So, bakit kailangan ng boldness, yung throne of grace? Parang meron itong, if you remember sa Old Testament, habang yung high priest ay nag-o-offer ng offering sa altar, may itinatali na chain o talikala sa kanyang paa. Kasi kapag ang isang pari, yung high priest, ay nag-offer siya, dapat ay sanctified siya. Kapag nag-offer siya na hindi siya worthy at hindi siya sanctified, ang mangyayari ay mamamatay siya. So, kapag ang talikala na yan, yung chains, ay hindi natutunog, kasi tutunog yan, tumataginting. Kapag hindi na yan tutunog at hindi nagagalaw, so, sinyalis na yan na patay na ang high priest. So, kinakaladkad na lang, pinupull out mula sa kanyang kinaroroonan. Kaya, kasi wala ring maglakas loob na pumapasok dahil kapag papasok ka, isa ka ring unsanctified, mamamatay ka rin. Kaya, pinupull out na lang, hinihila para makuha yung bangkay ng high priest. Now,
ganun yung takot ba, ganun ka laki yung takot ng mga Israelites sa for them to approach the throne or to the altar. Kasi itong altar, sa tabi ng altar ay nandoon nakatayo yung Ark of the Covenant. At yung Ark of the Covenant na yan, yun ang nagiging parang throne ng Diyos. Nandoon yung dalawang mga cherubs na they're standing in front of each other. At ang bawat isa ay nakayuko. And doon nailagay sa loob ng arko na yon, yung ark na yan, ang yung Ten Commandments, yung rod ni Aaron, at yung may mana din na nakalagay doon. So, ang mga tao talaga ay takot na mag-approach dyan kasi nakakamatay yan. Kapag mag-approach ka na hindi ka worthy, namamatay ka. Now, ito ang sinasabi ni Apostle Paul na talagang tayo, kapag mag-approach tayo sa trono, is with boldness. Okay? With boldness. Sabi dito sa Ephesians chapter 3 verse 12, in whom we have boldness and access with confidence by faith of Him. Sa Romans 5:2, by whom also we have access by faith unto this grace wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. So, ganon, may access na tayo. Hindi parang mayroong nagiging hindrance na veil in the temple na hindi tayo pwedeng pumasok dahil may veil. Nang si Christ ay mamatay sa cross, sabay ay napunit yung veil in the temple. At makikita mo na ang veil na yan, it was rent into twain. So, ibig sabihin, may access na ang mga anak ng Diyos na papasok sa trono ng grasya. So, ito ang kahihinatnan or ito ang result, effects ng pagiging anak ng Diyos. So, kapag meron tayong anak, kahit sa atin, no, sa atin mismo, tayong mga parents, of course, hindi natin pwedeng itatakwil ang ating anak. Dapat may access sila sa atin. Kasi tayo din ay we are delighted to have our children with us, no? So, hug sa atin, nakikikandong sa atin ang mga anak natin. At of course, tumatawa sa piling natin. Tayo din ay nag-i-enjoy sa kanila. So ganun ang Diyos. Kapag tayo lumapit sa Kanya, He is delighted to have us with Him. Tayo in-invite, kahit si Christ, He invited us to come to Him, to come to the Father through Him. Kaya we are very confident na makapasok sa trono ng Ama dahil tayo mga anak ng Diyos, mga anak na rin tayo. Para mga prinsipe, mga prinsesa tayo. Na tayo ay exalted na. I mean, hindi na tayo parang mga taong vulgar. Yung mga tao na hindi karapat-dapat. Ang Ama natin na sa langit ay king at tayo mga royal na tayo, royal nation. At lahat tayo ay king priest. So may access tayo, parang mga pare na tayo ang bawat isa sa atin. Yun ang implication. Kasi sa Old Testament, ang may access lang ay ang mga pare lang. No? Kung hindi ka pare, wala kang access. But in the New Testament, pinapakita na hindi pala pare lang na yung pare na mga sa Aaronic order
Ang lahat pala sa atin ay pari sa ating mga sarili. It's and every one of us, yung priesthood of all believers. So kahit dahil pari tayo, anak pa rin, at the same time, anak din tayo ng Diyos, may access tayo to His throne. So, ang mga prinsipe, mga prinsisa, may access sa trono. Hindi sila pinipigilan na makalapit sa trono. Okay, so dito, mga kapatid, ito ang sinasabi na we can say, Abba, Father. Makakalapit tayo sa ating Ama na nasa langit. And then, we as children of God are pitied. Ibig sabihin, tayo ay, ang Diyos ay nahahabag sa atin. Naaawa sa atin. Every time na tayo ay nasasaktan, every time na binubuli tayo sa mundong ito, talagang He pitied us. He is merciful to His children. Tingnan natin sa Psalm 103:13, like as a father pitied his children, so the Lord pitieth them that fear Him. So ito ang kaibahan sa doktrina ng Christianity compare sa doktrina ng mga Muslims, halimbawa, or ng ibang mga religion. Dahil ang mga Muslim talagang hindi Father si Allah. Diyos lang. Nakakatakot na lumapit kay Allah. Talagang walang sinumang makalapit. Habang itong Diyos sa Biblia, itong itinuturo sa Bible, ang Diyos natin, si Yahweh, ay Diyos talaga na nagiging Ama natin, tutong Ama natin by virtue of our adoption. And we are free and we are invited to come to Him bilang mga anak tayo, and He's pitying us, His children. Tayo ay lahat tayo, di ba? Ang bawat isa sa atin, mga lalo na ako or si Pastor Peter halimbawa, may mga anak tayo. Ginagawa naman natin ang lahat para ma-provide ang pangangailangan ng ating mga anak. Talagang we are doing our best. We are providing our children their needs and what they really need in life. At kung pwede lang, talagang ini-indulge pa nga natin. Kung pwede, pero hindi maganda kung gagawin palagi natin yan. So, ang dahilan bakit ipiplease natin, bakit ang ating mga anak natin ay bibigyan natin ng best natin, na we are delighted na makikita na kumakain ng maayos sa ating mga anak, nakakatulog sa maayos na bahay. Why? It's because we pity them. Naaawa. Ako, nakikita ko ang anak ko, naaawa ako. Dahil talagang ang anak ko ay kahit hindi nakakaawa tingnan, mafe-feel mo yung awa sa anak mo. So ganoon ang Diyos, hindi iniiba. Parang in fact kung tayo ay limited ang awa natin, finite ang awa natin, mutable yung awa natin, ang Diyos, ang awa niya sa atin ay immutable, infinite. Talagang hindi nagbabago at infinite, walang hindi naaarok, walang limit yung awa niya sa atin bilang mga anak kasi wala siyang limit na ama. Okay, so dito sinasabi na ang yung analogy ng ating mga sarili bilang mga tao, parang ginawa yan na analogy to describe the Lord Himself pitying His children. Pero yung analogy na yan ay napaka-limited at hindi exact talaga dahil mas malaki ang pity, yung awa ng Diyos sa atin compare sa awa natin sa ating mga anak. Okay, so pitied and protected. So, sabi dito na sa Proverbs 14:26, in the fear of the Lord is strong confidence,
and his children shall have a place of refuge. So the Lord is our refuge, especially in times of our trouble, na talagang siya lang ang refuge natin, na poprotektahan tayo ng Diyos. Parang yung protection dito, ang idea is parang isang fortress ang Diyos. Isang fortress, di ba? Isang fortress ay parang malaking gusali o malaking uh, kastilyo or castle na nagiging fortress in times of war. Doon sila doon sila na, nakikikanlong. O anong Tagalog niyan? Parang doon ang kanilang proteksyon. Di sila na nagagalaw ng mga kalaban. Kasi may fortress. So, ang ating fortress, ang last fortress natin, ang pinaka proteksyon natin ay ang ating Diyos. So, protected tayo ng ating Diyos. Bagamat tayo bilang mga tao, pinoprotektahan natin ang ating mga anak. Pero dahil tao lang tayo, ang ating proteksyon ay limited. Hanggang physical lang, hanggang sa makakayanan lang natin na napoprotektahan natin ang ating mga anak. Kapag wala na tayo, hindi natin nakikita, hindi natin alam kung anong nangyayari. Baka binubuli na or meron ng masama na nangyayari sa ating mga anak. Ang Diyos hindi. Kahit saan ay nandyan siya. He is all ever present. He is all present, omnipresent, at He is omniscient. So, ibig sabihin, lahat ay sa lahat ng dako, sa lahat ng lugar ay nandoon ng Diyos. At ang knowledge niya, alam niya lahat. Alam niya na tayo nasasaktan. No? Pastoral, ano naman ito sa atin, pastoral exhortation. Na kung ano man ang nangyayari sa ating buhay, lalo na kapag tayo nag-preach or sa ating makikita natin sa ating mga members, ipaalala natin palagi itong katotohanan na to, na ang Diyos ay He protects us. He is pitying us. At kung ano man ang nangyayari sa kanilang buhay, mga pagsubok or kung ano man ang afflictions na kanilang dinadanas ngayon, they have to come for the Lord's protection because the Lord is their Father. God is their Father. Hindi sila pababayaan ng kanilang Ama. And sabi dito, we are provided for. So, ibig sabihin, God is meeting all our needs. Sabi ng banal na kasulatan, sabi nito, Matthew 6:30, wherefore if God so clothe the grain or the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O ye of little faith? Sa verse 32, for after all these things, though the Gentiles seek, for your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. So ito ay statement ni Christ sa kanyang mga disciples. Yung in fact yung katabi or yung the same passage ay sinasabi, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, verse 33, and all these things shall be added unto you. So he is now reminding his disciples that they are not to worry what their needs are, what they would need for tomorrow, because the Lord, if he has provided for
the inanimate objects, no? Or for the uh, non-essential matters, or kagaya ng mga sa ilang, no? Sa ilang, yung mga grass of the field ay binibigyan niya ng provision na wala naman silang ah, value, na hindi kagaya natin. Paano na tayo? Mas valuable pa tayo kaysa mga sa grass of the field na sinasabi dito. Now, yung mga Gentiles, sabi ni Christ, ay ito lang talaga, hanggang dyan lang sa pangangailangan ang buhay nila nagko-consist. So, ibig sabihin, ang ating binibigyan dapat ng value ay more than this. More than this. Hindi tayo dapat mag-aalala sa mga bagay na ito because dapat mayroong mas importante pa, mas nagbibigay ng kahulugan ng ating buhay maliban dito sa mga bagay na ito. Kaya doon natin dapat ituon ng ating pansin at doon natin dapat yun pala sana, yun dapat ang ating bibigyan ng value, yung mga mas valuable pa na mga bagay kaysa mga bagay-bagay na ito, yung pangailangan natin. Pero ang punto dito, the point is, ang Diyos talaga ay magpo-provide sa lahat ng ating pangangailangan. Kung nag-provide siya sa mas mahalaga pa, mas precious pa, ibig sabihin yung anak niya na priceless, si Christ, ay binigay niya sa atin, how much more ang mga bagay na kagaya ng pagkain, mga ating damit, o araw-araw natin na pangangailangan, ibibigay sa atin. God, bilang ating Ama, He is providing us everything that we need. And chastened by Him as by a Father. So ito ang isa sa mga hindi na-appreciate ng kadalasang mga Kristiyano, itong chastening of the Lord. At of course, madali lang magpuna sa kasakaramihan na parabagang ang mga Kristiyanong iba, yung ibang mga tao, madali nating mapuna kapag sila ay nagko-complain. At of course, dapat natin tingnan din na ating mga sarili na kapag mangyayari ito sa atin, chastening of the Lord, ay tingnan natin as a privilege ito. Kasi kapag chini-chasten tayo, parang dinidisiplina tayo ng ating Ama. Na kapag dinidisiplina tayo ng ating Ama na sa langit, talagang isang bagay na ito na very privileged tayo. Na hindi ito nararanasan ng iba. Yung hindi niya anak, hindi niya ito dinidisiplina. Walang chastening na mangyayari sa kanila. Kapag hindi niya anak, pinabayaan niya, bababayaan niya yan. In fact, kung mayroon siyang gagawin, na of course, mayroon talaga siyang gagawin sa kanila, judgment, ginajudge niya. Merong mga hindi magandang mangyayari sa mga hindi mananampalataya, hindi yung chastening, kundi judgment. Okay, so tayo ay privilege na meron tayong Ama na nagdidisiplina sa atin. Hebrews 12:6, for whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Ito ay King James Version talaga, kaya may chasteneth, scourgeth, receiveth. Well, ang dito sa Hebrews, sabi niya kapag inibig niya or kapag love tayo ng ating Diyos, ng ating Ama, talagang may chastening na mangyayari sa atin. Ano ang Tagalog ng chastening, Pastor Peter? Yung pamamalo, pagtutuwid. pagtutuwid, no? Pamamalo, pinapalo. Thank you.
Ako nga, talagang ang mga anak ko ay lumaki sila na puno ng pagpapalo. Kasi gusto mo talaga na ituwid yung anak mo kung may masama siyang ginagawa para talaga na sa susunod ay alam niya na masama yan. Kapag hindi mo ginagawa yan, halimbawa, isang bata ay lumalaki na hindi man lang nakatikim ng kahit kurot. Talagang ano yan, ibig sabihin, I'm very doubtful kung love ba talaga ng ina niya, ah, ng nanay niya, itong anak niya or ng tatay niya, itong anak niya kung hindi niya pinapalo. May mga ano kasi ngayon, may mga i-insinuation na nagsasabi na masama daw yung pagpapalo. Actually, traditionally, proven and tested itong pagpapalo na ano talaga, nagkakapagbibigay ng disiplina sa mga anak natin. So, ganun din ang Diyos. Hindi ibig sabihin na anak tayo ng Diyos na kapag magkasala tayo ay tumatawa lang siya. No, pinapalo tayo, dinidisiplina, tinutuwid tayo sa ating mga kasalanan. O kung mayroong masama tayo na ginagawa, tinutuwid tayo ng Diyos para sa susunod ay ma, ah, malalaman na natin na hindi pala ito kaaya-aya or hindi pala ginugusto ng Diyos ito na gawain. Kaya hindi ko na gagawin yan. Okay, so, yet, sabi dito, never cast off. Never cast off. Ibig sabihin, hindi, kahit tayo pinapalo, kahit sinichasen tayo ng Diyos, hindi tayo niya kinakast off, yung kinakast out. Dito makikita yung treatment ng Diyos sa isang elect at yung isang reprobate. Halimbawa, si Cain, dahil reprobate si Cain, talagang hindi palo or pagpapalo yung nangyayari sa kanya, yung ginawa ng Diyos sa kanya, hindi pagpapalo, kundi talagang judgment. At makikita mo that the Lord's presence departed from him. And at sabi doon ay he went out from the presence of the Lord. Ibig sabihin talagang the Lord cast him off. So, habang ganoon sa mga unbelievers, sa mga reprobates, ay hindi naman ganoon sa mga anak ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos ay nagpapatuloy ang care, ang pagmamahal ng Diyos, bagamat masakit kapag pinapalo tayo ng Ama, ngunit tayo ay kinikare niya. In fact, sabi dito, but sealed to the day of redemption. Parang silyo. Ang ibig sabihin ng seal dito ay parang marka. Di ba? Yung magpapadala ka noon, ngayon, hindi na uso yung pagpapadala ng liham, yung sulat. Pero meron pa rin sa mga post office ngayon. May stamp, may seal. So, sinisilyuhan yan, yung sulat. Hindi lang sa mga sulat, yung silyo, yung parang tatak. Kundi pati yung ating pag-aari sa mga halimbawa baka or kalabaw, mayroong silyo. Sa amin may mga kalabaw or baka na mayroong tatak talaga sa katawan na kahit saan sila pupunta may seal sila, na ibig sabihin talagang mayroon ng may-ari ng kalabaw na ito. Kahit sa mga diploma or sa mga letter or sa mga certificate, may mga silyo. Or kahit sa mga kung dudulog ka, pupunta ka, mag-hire ka ng isang abogado, may mga silyo.
Kapag gagawa siya ng memorandum of agreement or gagawa siya ng deed of sale, may silyo ang mga abogado. So yun ang ginagawa ng Diyos sa atin. May silyo tayo for the day or to the day of redemption. Sabi dito, Ephesians 4:30, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. So, ito ang ginagawa ng Diyos. Mga anak tayo at meron na tayong tatak bilang mga anak sa Diyos. And inherit the promises. So, yung promise, hindi kagaya ng tayo magpa-promise. I promise, so sabihin natin, ibig sabihin na natin, I will do my best. Yun lang, yung parang wish lang natin. Nagsasabi na tayo ng promise. Pero ang Diyos, kapag magpa-promise ang Diyos, ibig sabihin talagang oath yan. May oath. Ibig sabihin talagang pledge yan. Gagawin na gagawin niya yan. So, in-inherit natin ang promises. So, kung may mga promises sa Old Testament, at kahit sa New Testament, na hindi pa na-fulfill, hindi pa nangyayari, tayo bilang mga anak ng Diyos, tayo ang mag-i-inherit sa mga promises na yan. As heirs of everlasting salvation. So, sabi dito, that ye be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. 1 Peter 1:3, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and fadeth not away, reserved in heaven for you. Tapos sa Hebrews 1:14, are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? Brother Paul nandito na. Magandang gabi sa iyo, Sir Paul. Sir, magandang gabi po. So, well, patapos Narinig ko na ba kami. ako? Dito si Pastor Peter dumalo, kaya mas marami akong Opo. magpagsasalita ko, na mas marami ang Tagalog. So, dito ay talagang ang Diyos, dahil tayo ay mga anak ng Diyos, talagang lahat ay iprinovide, ibinigay ng Diyos sa atin, pati na yung inheritance. Hindi lang yung pang-araw-araw natin or ang mga bagay na nagdi-desire tayo sa buhay na ito. Kasi binibigay sa atin ng Diyos kung may mga ano tayo, may mga desire tayo, may mga plano tayo. Nagpe-pray tayo sa Diyos na sana ay mangyayari itong mga plano natin sa buhay na ito. Ibinibigay ng Diyos sa atin. Hindi tayo pinagdadamutan ng Diyos. Pero hindi lang hanggang dyan lang. No. Sabi dito, ang mga promises na nasa Bible, ibig sabihin yung eternal na mga bagay, yung eternal na mga bagay na i-promise niya sa Old Testament at sa New Testament, yung buong mundo, yung buong universe, yung cosmic creation sa buong mundo, pati ng mga planets, stars, galaxies, constellations, sino naman ang may-ari niyan? Di ba ang Diyos? At of course, infinite ito, halos infinite sa ating pananaw.
Ngayon, may ano nga, may James Webb telescope na napakamahal, billions of dollars ang value ng James Webb uh, telescope na yan. May camera pa. Tapos nasa kalawakan yan, nasa orbit. Kumukuha yan ng mga pictures sa mga galaxies at ang daming galaxies na bagong na-discover ngayon. At ang sabi nila, parang wala nang hangganan daw ang stars. Hindi na talaga kayang ah, ma ano ma mabilang ang stars, mga galaxies. Now, hindi lang planet Earth. Lahat ng ito, lahat na nakikita ng James Webb Telescope ay pagmamana natin. Ang sarap ang feeling. Sarap pakinggan, sarap magmumuni-muni. No, hindi naman tayo Mormons kasi Mormons kapag ano daw, mayroon ng assigned planet ang bawat isa sa atin. Hindi ganun ang ibig kong sabihin. Pero ang ibig kong sabihin, yun ay ano lang, makikita yan ng mga bagay sa ating kalawakan. Walang isa dyan na hindi mo minana. Lahat niyan ay minana mo. Dahil mga anak tayo ng Diyos. So, dapat ang ating hope hindi lang sa buhay na ito, kundi sa kahit sa after this life to eternity, dapat umaabot doon ang ating mga yung hope natin, yung ating hinihintay, hindi lang mga bagay na sa buhay lang na ito, kundi kahit sa eternity, mga bagay na hindi pa natin natitikman o na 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 possess sa ngayon, dapat ay lalampas pa sa mga bagay na ito ang ating hope sa eternity. At yan ang ating privilege bilang mga anak ng Diyos. So, unless otherwise, kung may tanong, tayo ay ito na ang ating ending sa ating lecture sa gabi nito. So, kung wala, dito na tayo. Hanggang dito na lang.